Ang laki. Meron guys oh. Pero parang meron din sa loob guys. Ayan guys oh. Meron nga. Ayan oh. Yung sipit. Ayan oh. Malaki guys. Guys oh. Akala ko mingaw. Ay, isa lang yung sipit. Ayan o. Dito yung anong ibon. Kaya hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Yung itlog niya parang ano, kulay asul na berde. Yan guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Bali magpapandaw na naman tayo ngayon. 18 trap lang yung nilatag natin kanina guys. Bali katunggan muna tayo. Dito tayong latag oh. Napakalaki ng dagat guys. Yan na. Hanggang dito na yung bangka natin sa taas. Dito na tayo sa nyugan oh. Bali simula pa lang paghibas guys. Pero pwede na yung pandawin. Kasi ilang oras na rin yun na ano, nakakababad sa dagat, kaya pwede na. Sana makadali tayo guys. Makabawi man lang. Bali may pinaglatagan na din dito guys sa taas. Sana makadali pa rin. Salamat pala sa walang sawang pagsuporta guys sa aking channel. Sana nandyan pa rin kayo. Sana huwag kayong magsawa na panoorin yung mga vlog ko kahit medyo boring. Dito guys oh, hanggang dito yung dagat oh, sa taas. Manyugan. Bali nandyan yung mga trap natin. Bali pahaba yung paglatag natin guys. Hanggang dito, papunta dun oh. Dun, malayo pa, dun. Hindi tayo naglagay sa baba. Kahit dito guys, oh, malalim. Taas. Sana makadali guys. Sana makadali tayo ng ano, mga malalaking alimango. Kasi napakalaki ng dagat. Guys, oh, ang laki pa ng dagat guys oh. Guys, sa ilalim meron tayo guys. Hirap guys. Isang piraso lang guys. Guys, oh. Bali tamban pala yung pain natin. Nangilaw kami kagabi pero hindi tayo nakahuli ng ano, higat. Kaya bumili na lang muna tayo ng ano, tamban. Goods na. Walang pandaw. Ito guys yung pangalawa natin guys.
May pain pa guys. Wala. Dito guys. Pangatlo. Malaki guys. Ang laki. Ito yung isa oh. Ang lapad oh. Yan guys oh. Ang lapad. May isa na tayong malaki guys. Ano? Isa. Yes. Ang lapad oh. Babae. Yes. Dito guys yung isa natin. Ang daming langgam. Ang ganda ng prutas oh. Kinakain niya ng ibon guys. Dalawa guys. Away. Ayun oh. Yes. Kinagat na ako guys oh. Stitch lang guys. Ito guys yung panglima natin guys. Mayroon guys oh. Pero parang mayroon din sa loob guys. Ayun guys oh. Mayroon nga. Ayan lalaki. Lalaki na naman. Ayos guys. Malaki talagang sipit ng ano, mga lalaki. Limango. Ayan guys oh. Ayos guys, may kasama pa. Good size. Medium. Napakaswerte. Thank you Lord. Ayos na naman ang biyaya ni Waray Vlog. Kahit may pinaglatagan na guys, meron pa rin halimango. Ano na guys, meron tayo dun banda. Dito guys, meron tayo guys. Pang-anim pa lang natin to. May nagsasapala kanina dyan guys oh. Pero nagpaalam naman sa atin. Yan yung mga sinasabi nila. Nagpaalam naman sa atin guys, kaya okay lang. Parang wala yata guys gumagalaw. Pain. Meron oh. Hipon. Okay lang yung bawas na ano, pain. Bali, 6 na guys yung napandaw natin. Dito na naman tayo sa 6. Bali, 6 din dito yung papandawin natin. Dito sa may puno ng mga ano, kalugkog. Doon tayo dumaan oh. Punta dun yung sapa na yan. Tapos dito tayo, papunta dito yung sapa. Baka sakaling mayroon pa halimango na naligaw. Napakasukal dito guys oh. Wala na talaga guys. Basta may pinaglatagan na, wala na talaga.
Maliit. Maliit. Small size pang ulam. Tatlong suga-suga karab. Yan guys yung gumagawa ng ano, bahay ng mga kaso. Naman lang meron. Ano, pinilit kong isiksik dyan. Meron guys, good size na. Okay na rin kahit siniksik natin. At least meron. Okay, so natanggal yung pain. Ayos guys. Sinasahan din dito. Dito guys, meron tayo dito guys. May mga bakas kanina dito guys. Sa ano, alimango. Sana mahuli guys. Ang bakas kanina. Meron guys. Ito siguro yung gumawa ng bakas kanina. Kasi medyo malaki na. Yes. Tapos na tayo dito sa 6. Doon naman tayo sa 6. Bali, dalawa lang yung good size dito sa 6. Sana makaswerte pa rin tayo dun sa 6. Ang dami na talagang pinaglatagan dito guys. Stay tuned lang guys. Guys, meron din kahit paano. Dito guys, meron tayo guys, banda. Yan o. Yan pa guys. Sana naman meron. Suga-suga crab. Meron guys oh. Akala ko mingaw. Ay, isa lang yung sipit. Ayan o. Napakalaki sana nito kung dalawang sipit. Isa nga lang yung sipit. Sayang, isa lang yung sipit oh. Bago pa lang guys. Kapuputol pa lang. Kapuputol pa lang. Medyo lumalabas pa yung taba niya sa
Pinutulan ng sipit. Yan o. Bago pa lang yung pinutulan ng sipit oh. Ang laki sana kung hindi naputulan ng sipit. Ayos guys. Kahit may pinaglatagan na dun oh. Dyan. Sa dinaanan natin dyan. May pinaglatagan na dyan. Magkaiba kasi yung sapa na dyan oh. Tsaka dito magkaiba din. Papunta dun. Dalawang suga karag. Meron guys oh, malaki guys. Ayan oh, yung sipit. Ayan oh. Malaki guys. Tingin ko babae. Babae siguro to. Tingin ko lang. Babae nga guys. Yung lapad oh. Grabe. Yung lapad guys oh. Magkasing laki din kanina sa una natin. Na nahuling babae na malaki. Yan oh. Ang lapad oh. Ang taba pa guys. Yes. Isang truck na lang yung papandawin natin guys. Nandun banda oh. Sa unahan. Yan guys, bali isang truck na lang guys yung pandawin natin. Sana madagdagan pa. Parang wala nang pain guys. Suga-suga crab yung nakita ko. Sana naman may alimango. Isang alimango, dalawang suga-suga crab. Tatlo. Okay lang guys. Please. Oh, ayos naman yung mga pahuli natin. Malalaki. Update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun ako sa labas. Yun guys, nandito na po ako sa labas guys. Dito yung mga huli natin oh. Okay na rin guys. Maganda yung mga pahuli natin ngayon. Ang lalaki ng huli natin guys oh. Hindi na makita yung lahat, yung iba guys. Ang laki pa ng dagat guys. Mali, may nakita pala ko itlog dito guys ng ibon. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Ang lalaki kasi ng mga itlog. Yan dito guys oh. Kung ikukumpara guys sa itlog ng labuyo guys, hindi talaga sila magkakalayo. Tsaka napakaiba na kakaiba yung kulay. Bawal daw hawakan to guys. Ayan guys oh. Yung pugad niya guys, yung mga to yung sanga. Pugad niya. Wala kasi dito yung ibon. Kaya hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Yung itlog niya parang kulay asul na berde. Yan guys oh, ang lalaki guys. Hindi magkakalayo sa laki ng itlog ng labuyo.
Anong klaseng ibon kaya to guys? Ang laki ng ano pugad niya. So yun guys. Hanggang dito na lang po yung vlog natin guys. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. Sana po patuloy niyo pa akong suportahan guys. Bali, pauwi na tayo guys. Nandun yung pugad ng ibon, no? Kapag pisa yan guys, tingnan natin ulit yan kapag maging sisiw na. Para malaman natin kung anong klaseng ibon yan. Parang magkatulad siya, no? Labuyo yung itlog. Kasing laki ng itlog ng ano, labuyo. Yun guys, oh. Itlog ng ano. Ay pugad ng ano, ibon. Yan o. So yun guys, salamat po sa suporta guys. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys sa aking munting channel. Gandang spot dito guys, oh. Dating spot ko rin yan. Hindi pa tayo nakakapaglatag dyan. Baka try natin dyan bukas. Kung makahanap tayo ng pamain, mangingilaw tayo mamaya. So yun guys, God bless po sa inyong lahat guys.